Ito mga kalingap, nandito si this guy. Tsaka si pastor ko, mga kalingap. At punta ko po sila dito at hindi po pwedeng yung sasakyan natin at sira. Pasok na! Kamusta na? Oo. Pasok po, pastor! Pasok po. Yan po sila. Galing po sila sa pagsimba. Ay, pastor. Alis tayo. Okay na po yung ano nyo? Okay na po yung ano? Okay na po. Bless. Dagos muna, dagos. Dagos lang. Pasensya na, makalat at makulit si Ali ay. Pastor, dagos po. Ito po sila. Oo, Merry Christmas! Pabuksan natin. Nagkain na kayo? Nagkain na kayo? Nagkain na kayo. Bali may... Saan? Oo. Dito tayo, mami. Dito tayo, oh. Nainit dyan. Ma TV. At meron pong, meron pamasko sila. May tawa ata dyan? Kasama pala. Ano sinakayan nyo? Nag-commute po. Kasi... Ay, kayong dalawa nag-commute. Naging hiling, oh. Upo. Andyan nasa CR ata? Or nagbibihis? Oo, yan po mga kalingap. Ano? Hello po, good afternoon po, Pastor. Nakangiti, oh. Nakangiti si this guy. Merry Christmas. Merry Christmas po. Ayan po, meron pong pamasko sa atin. Hindi ako nakapunta doon at mahagong para biyahe pa. Kinaantabayan ko kasi magastos yung sasakyan niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito kay Pastor to. Mula kay Kuya rin natin Lani. 10,000 pesos. Grabe. Salamat po sana. Mga kapatid ko sa Panginoon sila. Nag-anggot ka. Kuya rin and Ate Lani. Kapatid natin sa Panginoon. Kaya ayan, nakaabot dito. From ano pa yan? From Davao. 1, 2. Hintayin natin si Cedric. Nag-ano si Cedric. Sila? Si pastor nila ay okay na po yung kamay. Ikaw po yung aksidente ngayon. Na-aksidente Siko. Pero yan po yung pagbisita nila. Pagbisita nila kina Cedric. Ay, nagliligo si Ali. Ngayon, okay na. Okay na, pastor, yung ano nyo? Yung mga pagsubok. Maraming salamat sa pera. Yan po. Actually, anak ko ngayon, hindi ko masaya nasabi sa kanila sa ospital. Oo. Panganay namin. Tatawagan nga anak ko ng misis, sabi niya, magpunta ka lang dito sa kulay ka lang muna. May tig-ibahan ba? Ang pinapapunta ka na po sa ospital. Yung asawa ko. Pero, salamat at ipanggastos. Unexpected, pero ang Diyos, ako naniniwala. God will provide. God will provide. And may ginagamit ang Diyos tulad ni Ninang. Ito, ako naniniwala na ang Diyos ang nangusap sa kanila. At bago ako pumunta dito, sabi ko siguro, siyempre inisip natin baka bigyan ako katulad nito. Sabi ko, ibabalik ko sa inyo yung 2,000 para sa inyo naman. Ay, grabe. Sa inyo. Sige na po. Kasi alam ko naman na daluyan lang din naman kayo ng Channel of Blessing. Channel of Blessing. At least makabigay man lang kahit pa paano. Hindi po. Pero yun yung pong promise niyo sa Lord. Oo, yun. Kailangan niyo po yan, Pastor. Oo. Kasi nalaman Dito na lang, ganito na lang, Pas. nalaman po kasi namin. Dahil pangako yan sa'yo ng Panginoon, tatanggapin ko. Yan. Pero, ibabalik ko din. Pas. Parang pang-ano siya. At least maano lang natin. Pero totoo, bago talaga pumunta dito, siguro sa ako pag bibigyan ako, ibabalik ko rin sa kanila. Oo. Kasi naisip ko rin naman, hindi rin
alam ko marami kayong, mayroon kayong pera, pero meron kayong gastusan. Medyo malaki pag ano, lalo na sa sasakyan. Oo. Kaya pero salamat sa Panginoon kasi hanggang sa ngayon ay daluyan pa rin talaga ng pagpapala. Lalo na ikaw, pastor, kasi sabi nga nila, yung nagkakaloob sa manggagawa ay pinagpapala. Maraming salamat. Totoo po yun. Sige, welcome po. Galing yan salamat tayo sa kapatid natin, kaibigan, ninong, ninang, magulang, si Kuya rin at lang. Ito naman, at bigay din tayo. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 para Pamasko. sa kanila. Salamat po, Ninong. Maraming salamat po, Ninong Rene at Ninong Lani. God bless po. Merry Christmas po. Pamasko daw. Pamasko, Kylie. Salamat ka, Kylie. Ano? Iya. Salamat po, Ninong, Ninang. Maraming salamat po talaga sa tulong sa amin. Talagang lubos po kami nagpapasalamat sa Panginoon dahil kayong binigay ni God na maging magulang. Kaya sobrang nakaka-bless po talaga. Maraming salamat po, Ninong at Ninang, sa blessing. Si God na po ang bahala ang magbalik ng blessing po sa kabutihan niyo. Maraming salamat po. Meron din si Pastor. Ayun, kalahati mo na. Pag-isin natin ito. Bless ka! Dali na! Bless na! Kalahati Ay, mo na. grabe! Salamat po. Ayan. Magdala ka kay Mama! Bahala na! Hindi pa kasi Pasko. Ayun. Salamat, Sir Alvin! Grabe! Puti. Bless ka kay ano? Nag-bless ka na kay Mamina? Mag-bless ka kay Mamina. Nagulat siya. So, po, ginahanap niya po si Ali. Ali. Oo, pag Naliligo pa si Ali. namimisa niya, love Ali. Pag kakaputon ko yan, saan love mo? Si Ali na ang love niya. Say ko si Mama. You love din si Mama. Nanonood siya. Dahil na nalilingawan si Ali ay. Say kumasirin kita kay Bibi Meron Ali. dito mga pagkain isda. Nagkain mo ng sila? Kain na kayo talaga? Lunch? Kaya na po Saan kami. kayo nag-lunch? Pambuhan. Sa pambuhan. Ayun, may tinapay dun, Bio. Yan. Maraming salamat. Lalagay ko na sa bulsa ko. Opo. Si welcome po, welcome. Tinapay na, Bi. Tinapay, meron. Di man na sila makain. Kape kayo. Titipla natin. Sa Meron direct pa kape. ako. Awas pa ko ngayon ng kape. Ano lang? Palaman Tubig. ng tinapay. Tubig lang. Salamat po, Ninong. Ninang, salamat po. Hey brother sa direct. Pasko. Kape. Sige. Nakapiyan ka mong kayong dalawa. Ay, baka mahulog. Maano na kayo, ma-grocery na. Pampasko. Tindahan. Ano mo? Pasko? Nadi, Pasko yan. Konti. May spaghetti na. May spaghettihin mo baga, ano? Tapos may hampa. Diba kakatupasto? Naka-smile. Really? Ali, bless ka. Bless na. Bless. Bless na. Bless na. Ayan na, bless ka kay Pastor. Bless na. Bless na. Yeah, dito pa. Yeah. Nagaling. Sa direct lang. Ali, ay si ano? Hug na, hug. Hug mo si Ali, sabi mo. Hug. Si Ali. Pero may niya yan, tigkikwento sa akin. pinapanood. Si Ali. Yung pinapanood. Halika na, mabis na. Pag may video ini sa Ali, halos 20 beses napapanood. Dahil na lang ako makasilpon. Ano kung matubig siya, Cedric, ito kay Cedric to. Sige po. Makape. Si Ali, mabibihisan ko. Tingin ka muna. Oy. Ano talaga yan? Talagang sinabi ni, meron sa inyong 10K, meron din sa kanyang 10K, meron din sa amin. Para rehas. Salamat po, Ninong, Ninang. Maraming salamat po talaga. Salamat, Sir Alvin. Ngayon naman kami ulit. Sa kalagayan namin ito, inisip ko, paano kaya kami makakabalik niya? Sapat para kaya kami makakabalik niya. Manlat. Sa panalangin siguro. Sa panalangin na lang. Automatic. Oo. Sa
Oo, yun sila. Sobrang kapama. Si pastor po is working pastor po ito. Kahit anong trabaho, basta legal, ano? Kahit anong trabaho kasi. Oo, yun. Para si pastor, no? Para sila ko. Tapos, Parang si Pablo. Kasi working. Kung ano, nagpapanday, nag-uuma. Basta may kita. Basta legal. Maayos, hindi, alam niyo, hindi mga trabaho. Pag mga medyo alanganin, ano? Kasi ang ibang mga negosyo dyan, para mga against the, ano din eh. Katulad na Sa faith natin. Trabaho ko sa Plus. Kada linggo, biyernes, lahat yun. May pasok yun. Pagka nag-absent ka, babayaran mo ng 500 yun. Ikaw na yung nagtrabaho at bumabayad. Sa ito, hindi na ko. Ano pa ako ng iba? God is good naman. Minsan, dyan tayo pinapatatag sa ganyang mga sitwasyon. Mas kala mo, hindi ka makakakuha ng iba. mas maganda pa talaga. Yung Christmas market natin, baka after Christmas na. Oo. At nandiyan mo kasi Jamaica nag-uwi. Oo. Hindi pwedeng wala tayong party. Kay Ate Kailangan po, sila Ruben. Alam mo, hindi ko pinapay. Yan po. Ate, dumating po ka. Ate yan, wag mo nga anuhin. Baka niyayakap-yakap mo. Mamaya, magbugbugan kayo. Hindi man. Love lang. Love mo yan siya. Love mo si Ali? Oo, love to. Hug mo na si Ali. Pag-uwi niyan, makwento na naman yan. Kinapita niya. Punta ako, Ali. Hug ko, Ali. Love ko, Ali. Punta na doon sa mga May mga toys mo. kawatan yan. Labas mo yung toys. Taste na kayo. Ayan po. At konting fellowship dito. Pagsadit lang ang pagsubok. Pag maliit lang yung pagsubok, maliit lang din ang blessing. Pag malaki yung pagsubok, malaki ang blessing. Kaya tayo, huwag tayo maghangad na Malaking pagsubok. Kakatakot. Pero tama. Pero, huwag natin isang tabi na ang Diyos minsan magbibigay talaga siya ng malaking blessing. Bibigay niya talaga. Maliit lang ang pagsubok. Pero minsan, may bibigyan ka rin ng pagsubok. Pero kakibat ng pagsubok, kasama niya. Basta nasa Panginoon, sa mahirap kasi pag yung magandang pagsubok ang binigay sa atin. Pinayaman tayo pero nalayo tayo sa Panginoon. Kaya sila sabi magandang pagsubok. Pero yung epekto din. Ano nag-offer sa akin? Magtrabaho nila ako dito tapos kasi bibigyan ng ako agad na yung L3 na 4 wheels. Nagagamitin ko. May 4 wheels na ako. Kaya lang, maalis ako sa pambuhan. Hindi ako magpapasto. Parang pain lang yung Pero alam ko naman sa puso ko na yung pagpastor calling. Hindi ko naman siya profession. Pero alam ko na tinawag talaga ako ng Diyos na magpastor. Kasi yung pagpastor hindi naman yung pinapangarap. Bibigay talaga sa'yo. Hindi. Binibigay. Kagaya nung pagtawag kay na Juan, kay na Pedro. Ano sila eh? Pag hindi ako nagpastor, masabi ko sobrang hirap ng kalooban ko. Nandiyan ko. Kasi alam ko paano magturo, alam ko paano mag-guide. Hindi ko alam, ang Diyos naman nagbigay, hindi ko ito mamalaki. Yan yung sinasabing kapag hindi mo ginamit sa Panginoon, sasayang. Nagtrabaho ng 1 week doon, punta ko dyan sa Hanwig doon. Sige lang biyahe, parang masarap sa buhay. Pero pagka hindi mo siya calling, hindi ka talaga kasaya. Kaya hinanap ko yung paglilingkod sa Panginoon, mag-share ng salita ng Panginoon. Saka pastor, pag ano ka na talaga ngayon, pag pinili ka na, dahil ka na talaga ang kakalo. Kakadulaw. Pag pinili ka na ng pastor, ka ano ka na, Nagtataka nga ako, sabi, bakit ko naman ako pinipili ko? Ang sabi sa akin, bibigyan kita dyan ng ng grocery, ikaw lang mahala atin na lang tayo sa
Kasi yung mga pinsanan ko doon, Oo. parang garagan naman ang buhay. Ikaw nang mahala sa grocery. Tapos, hati na lang tayo sa kita. Si asawa mo ang mahala. Tayo naman, sama-sama tayo kung saan-saan dyan na. Na. Oo. Ang ganda, parang ano, Kaya lang. parang parang magde-deliver ng Oh, mga... parang mayroon kaming deliver sa agricultural supply kasi. Oo. Kaya lang, buong Pilipinas ang ruta. Oo. Pinupunta lahat ng mga grocery ng agricultural supply. Yun ang di-deliver. 1 week yun. Kaya lang, habang nasa sakyan, malungkot. Malungkot. Nakakausap namin yung maraming mga negosyante na kaya ang dami nilang problema. Pero ang dami-daming pera, ang dami-daming laman ng tindahan. Kaya mas... Respeto sa mga negosyante, hindi naman lahat. Pero marami na may mga pera. Problema. Kaya kita nga ng kanyang maging sapat na dahil na maging Contented. maging mag-great, parang lahat ipagpasalamat sa Panginoon. Malaki o maliit, salamat sa Panginoon. Yung isang araw, nagbila ako na kasi wala na kayong bigas. Bila kami yung bigas yun, kulang bigas na, 22 lang. May 22 pa lang, ma'am. Nakilakan na kita sa pag-umat tayo. Wala. Parang yung dito, parang ano, local farmers, galing sa local farmer. Masarap yun. Pero masarap yung pala. Masarap po. Kasi bagong ani ata. Pero Mapula yung lang. palay na hindi ka agad Okay lang nabigay. yun. At least Kasi may ibang lasa. Sa iba, ibang lasa. Pero sa atin, ayos. Okay, okay na. Pwede pala yun. Content na lang isa dyan. Pwede yung ibenta pa sa negosyo yun. Mura lang yun. Saan ka po? Store na Ang kabakan. susunod pala ako ngayon, anong pambuhay? Sa baso. Sa baso. 22 lang. Pero bihira. Bihira. Kasi mabilis nawawala yun eh. Binakal mo po, Pastor. Yun ang pwede. Try lang siya. Oras ko ay. Naging kwarta ko. Ayan po mga kalingap. At ito yung fellowship namin. So, Kasi kami naman mga pastor, hindi ako nag-base ng bagang parang kawawa. Kailangan namin mag-base ng dagdag. Pero ang bulsa namin, tama lang. tama lang. Sabi nga doon baga yung inutusan ng Panginoon sila, Pedro, huwag kayong magdala ng kung sa henerasyon, wallet, para lukbutan baga. Di pa rin sila nagkulang kahit wala silang dalang wallet. Yung Diyos ang nagpo-provide sa kanila. Hindi sila nagkulang. Kaya napuputo. May nagpapakain. Parang ibon. Ganun. So bago Tangan ako ng pambuhan dito. Tama na yan. Ayos-ayos nagluto. Ang pala, ang gasolina ko, nagang kimat-kimat. Ang ginagawa ko ng signal light yung sa fuel indicator. Para signal light ng fuel indicator na ito. Bago ito, mabigay 100. Ayos na. Hindi yan alam naman. Pero sa fellowship na lang, ano ngayon. Pero gusto kong sabihin sa inyo, ang pastor, huwag kayong maawa. Kasi ang pastor, hindi kaawa-awa. Ang Diyos magpuprovide ng kanilang pangailangan. Kung naghihipo lang ang Diyos magbigay, kaya sabi sa inyo, magbigay nyo yan, gawin nyo. Pero huwag nyo isipin nakakawa sa pastor. Hindi. Kasi as alingkod ng Panginoon, kinararangal ko ang ating pastor. Kahit nahugutom, pero hindi yan kaawa-awa. Mas maganda po. Yung mga naglilingkod sa pamahalaan, napuprovide pangailangan sa Diyos pa. Totoo yan. Sige, pray tayo. Pag-pray mo kami. Oo, at salamat sa fellowship. Sige po. Sige, panalangin po tayo. Ang namin nasa langit, sa ngalan po ng Panginoon Jesucristo, nagpapasalamat po kami. Dahil sa mga kaparaanan ng ito, pera, kumustahan, fellowship, sumasaya po kami. Dahil alam namin, kayo po ang aming kasama. Maraming pong salamat. Pinupuri namin kayo. Dalangin ko po kay Brother Alvin Alinga. Ipalain niyo po nawa ang kanyang programa, ang mga sponsor na lumalapit sa kanya upang magpadaloy ng biyaya. Maraming pong salamat. Ipalain niyo po nawa sila. Ang tahanan pong ito, dalangin ko na punuin niyo po nawa ng kagalakan. Sapagkat sabi niyo, isang tao man na magbigay ng
isang malamig na tubig sa inyo pong lingkod ay ito'y pagpapala ng at pagpapalain niyo po sila. Gaano pa kaya ang kanilang ginawa sa oras po ito. Maraming pong salamat, Panginoon. Ako po'y sumasaya, nagagalak dahil sa ating natanggap sa oras na ito. Hindi ako magkakailan na hindi ako masaya kayo ako. Salamat din po sa naging daluyan ng pagpapala galing ng Calvin, Brother Pinamili Rose, sa kanyang asawa. Brother Cedric, pagpalain niyo po sila. Padala niyo po nawa ang mga anghel upang tumulong sa tahanang ito, sa bahay nito. Ang mag-asawa, pagpalain niyo po sila, kanilang anak. Pagpalain niyo sila physically, financially, spiritually. Ito po ang aming dala sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayan po, salamat po sa panonood sa fellowship ng Kuya Rene Atilani. God bless po. Maraming salamat po, Ninong. Maraming salamat po sa mga viewers na patuloy na nagsusok. Maraming salamat po. Ipatuloy po natin ngayon ang Sasakyan. Hindi maayos-ayos. Kasi yung sasakyan, malaking gastos sa inyo. Oo. Yung puro. sumungin na po ating bago. Ano kasi yan eh, transmission yan eh. Inisip ko, pagpunta ka dito, sabi ko, kung kailangan ko ganito, sila naman, mayroon din silang kailangan, pero ganito, malaki na. Malamang malaki din po napunta sa kanila, pero malaki rin kailangan nila. Oo, ganun. Ito, Ano lang, parehas lang. Parehas lang. yung motor ko, panasira, kung kailangan ayos yan. Pero ang pangako ng Panginoon, hindi tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin kaya. Yeah! Amen. Ano? Magkakaiba man. Amen po. At thank you po. Merry Christmas sa lahat. Po sa ating lahat. Maraming salamat po kay Kuya Ninong Robin. Maraming salamat din po sa pagsama pag-scout kay Sir Alvin kung kayo na vlog. Maraming salamat po talaga sa Panginoon sa mga blessing na pinagkakaloob mo sa pagsubok. Sabi nga ni Tayan, kung wala tayong pagsubok ay hindi tayo dapat nabuhay sa mundo. Wala naman to. Tama. Dapat may pagsubok para maging malakas tayo sa lahat ng hamon natin sa buhay. Salamat po sa message ni Ninang. Maraming salamat po. Salamat po ng Ninang. Thank you. Welcome. Yan po. Bye-bye muna.